dadaan kayo dito sa Pangasinan, La Union, so makikita mo yung kasama yung lupa na gusto ko i-try ko na mag-stand dito yung cellphone pero kung matutumba good luck. Ang ganda. Wala kasi akong holder. Dapat ganyan. Yan. Yan. Natutumba siya. Ano yung camera? Try natin. So gumamit ako ng rubber bands pang holder. Kawawa naman itong cellphone ko. It won't hold.
Yan. So, dito na tayo sa Tamortis 7-Eleven. Kain muna tayo.